Hi everyone! Welcome to Solotech Reviews. So, i-compare natin ngayon itong Redmi Note 8 Pro sa Huawei Nova 5T. Tingnan natin kung sino yung masulit sa kanilang dalawa. Okay, so dito sa atin ngayon yung Redmi Note 8 Pro at saka yung Huawei Nova 5T. Ito yung dalawang phone sa ngayon na sobrang pinag-uusapan kung alin talaga sa kanila yung masulit. In one sentence guys, itong Huawei Nova 5T ay merong flagship na chipset. Ito namang Redmi Note 8 Pro ay merong pinakabagong MediaTek G90T na pang gaming talaga. Pero syempre, magkaibang chipset pa rin yun, so magiging magkaiba pa rin yung performance nila overall. So yun ang pag-uusapan natin ngayon. Plus, pag-uusapan din natin yung camera nilang dalawa. Sino yung merong mas magandang rear tsaka front camera. Sino sa kanila yung mas mabilis mag-charge. At totoo ba yung heating issue dito sa Redmi Note 8 Pro kapag nag-gaming? So lahat yan, aalamin natin. Okay, dun muna tayo guys sa body ng dalawang phone na to. Redmi Note 8 Pro, front and back glass, pero protected siya ng Corning Gorilla Glass 5. Yung Huawei Nova 5T, glass din front and back, pero walang dineclare kung protected ba siya ng Corning Gorilla Glass protection. At ang kapansin-pansin pang difference ng dalawang phone ito guys pagdating sa design, itong Redmi Note 8 Pro merong headphone jack. Yes guys, yung Huawei Nova 5T walang headphone jack, kaya sobrang laking point sa akin nun pagdating sa isang cellphone. Although parehas silang naka USB Type-C. Pagdating naman sa SIM, parehas silang dual SIM, pero itong Redmi Note 8 Pro pwedeng isang SIM plus micro SD, pero yung Huawei Nova 5T dual SIM lang pero walang card slot. Okay, din naman tayo guys sa display. Almost the same yung display ng Redmi Note 8 Pro at saka ng Huawei Nova 5T. Magkaiba lang pagdating sa PPI density. Pareho silang IPS LCD display na meron 1080p resolution, pero sa PPI 395 lang yung kay Redmi Note 8 Pro, 412 naman itong Nova 5T. At ulitin ko, protected ng Corning Gorilla Glass 5 ang Redmi Note 8 Pro. Pagdating naman sa OS, pareho sila naka Android 9.0 out of the box. Magkaiba lang sila ng skin. Redmi Note 8 Pro, syempre MIUI 10. Huawei Nova 5T, EMUI 9.1 plus GPU Turbo 3.0. Kaya doon naman tayo sa chipset. So Redmi Note 8 Pro, MediaTek Helio G90T 12nm. Huawei Nova 5T, Kirin 980 7nm. At sinabi ko doon sa Nova 5T video ko, yung Kirin 980 flagship yan kasi yan din yung mismong chipset ng Huawei P30 Pro. Ngayon naman tingnan natin yung score ng dalawang phone na to pagdating sa Antutu benchmark. Okay, total score nila guys. Huawei Nova 5T, 201,631. Redmi Note 8 Pro, 283,587. So obviously, lamang talaga yung Redmi Note 8 Pro pagdating sa Antutu benchmark kapag hindi naka-performance mode ang Nova 5T. So subukan natin ngayon mag-Antutu benchmark dito sa Huawei Nova 5T kapag naka-performance mode siya. So i-on ko na yung performance mode. Na tayo ngayon sa Antutu. Tapos, test natin ulit. Okay, total score ng Huawei Nova 5T, 290,327 kapag nasa performance mode siya. Minsan, pumapalo yun guys ng mga 300 or 310,000 kapag nasa performance mode. So, talagang flagship level ang Huawei Nova 5T, lalo na kapag naka-performance mode. Although, hindi naman ganun kalayo yung performance ng Redmi Note 8 Pro kung pagbabasehan natin ay yung Antutu benchmark. Okay, sunod na titingnan naman natin ngayon guys ay yung Asphalt 9 gameplay nila parehas. At kayo na humusga kung sino sa kanilang dalawa yung mas smooth yung gameplay at sino sa kanilang dalawa yung nakapag-generate ng lahat ng graphics sa game.
Okay, so ano masasabi nyo guys dun sa Asphalt 9 gameplay ng dalawang phone na to? So para sa akin guys, hindi malayo yung difference ng dalawa. Actually, parehas lang smooth, walang lag, walang frame drops, at parehas nilang na-generate lahat ng graphics sa Asphalt 9. Okay, sunod na pag-uusapan natin guys ay yung memory. Itong Redmi Note 8 Pro ay meron tatlong variant, 64GB of internal storage, 6GB of RAM, 128GB of internal storage, 6GB of RAM, at 128GB of internal storage, 8GB of RAM. Si Huawei Nova 5T, isa lang yung variant, 128GB, 8GB of RAM. Okay, hindi ko pala nasabi kanina guys, dun sa Antutu benchmark score natin, na itong ginagamit nating Redmi Note 8 Pro ay yung 6GB, 128GB of internal storage na variant niya. So, meaning, talagang magdidikit sila sa Antutu benchmark score kung ang gagamitin pa natin sa comparison na to ay yung 8GB of RAM na variant ng Redmi Note 8 Pro. Okay, sunod na pag-uusapan natin guys ay yung camera ng Redmi Note 8 Pro at Huawei Nova 5T. Parehas silang merong apat na camera sa likod. Redmi Note 8 Pro, 64 megapixels 1.8 aperture yung kanyang primary camera, 8 megapixels 2.2 aperture na ultra-wide camera, 2 megapixels 2.4 aperture na dedicated macro camera, at 2 megapixels 2.4 aperture depth sensor. Huawei Nova 5T, main camera niya 48 megapixels 1.8 aperture, meron din siyang 16 megapixels na ultra-wide 2.2 aperture, 2 megapixels 2.4 aperture na dedicated macro camera, at 2 megapixels 2.4 aperture din na depth sensor. So pagdating sa setup ng camera nila guys, parehas na parehas halos yung dalawang phone na to. Meron silang ultra-wide parehas, meron din silang macro at depth sensor na camera. Ang kaibahan lang, 64 megapixels yung Redmi Note 8 Pro na main camera, 48 megapixels lang yung kay Nova 5T. So ito guys ang mga nakunan ko ng mga photos sa Huawei Nova 5T at sa Redmi Note 8 Pro, at tingnan natin sila side by side. Okay guys, anong comment nyo dun sa mga photos silang dalawa? Sino yung mas better sa bawat mode na tinignan natin kanina? Ako ang comment ko lang dun sa main shooter nila parehas, mas better yung kay Redmi Note 8 Pro kasi medyo yellowish talaga yung kay Huawei Nova 5T. Pagkatapos guys, tingnan natin yung main shooter nila parehas, kung magpupunta tayo dun sa 48 megapixels na camera ng Huawei Nova 5T, select lang natin yan, 48, yan. Tapos mag-shoot tayo guys. Aabutin ng 3 seconds bago niya matapos yung pag-shoot. So, kung malikot tayo habang sinushoot yun, mag-blur yung image. So, kailangan natin ng tripod or talagang steady yung kamay natin. Samantalang 64 megapixels naman ng Redmi Note 8 Pro, may delay din pero hindi ganun katagal at hindi ganun ka mitikuloso pagdating sa pag-shot. Ganun lang kabilis. Pagdating naman dun sa macro cameras nila, mas gusto ko ng kaunti yung sa Huawei Nova 5T kasi mas maliwanag tsaka mas sharp kumpara sa macro camera ng Redmi Note 8 Pro. Doon naman tayo sa selfie camera. Redmi Note 8 Pro meron 20 megapixels sa 2.0 aperture. Huawei Nova 5T 32 megapixels 2.0 aperture. So tingnan natin yung nakuha ko sa front camera silang dalawa. So makita nyo yun guys na mas sharp, mas detailed yung front camera ng Redmi Note 8 Pro kaysa sa front camera ng Nova 5T. Doon naman tayo guys sa battery ng dalawang phone na to. Itong Huawei Nova 5T, meron lang 3,750 mAh na battery pero capable siya sa 22.5 watts na fast charging. Ito namang Redmi Note 8 Pro, 4,500 mAh na battery, so almost half yung difference nila, at capable siya sa 18 watts na quick charge o fast charging. So ang ginawa ko guys ay trinin yung dalawang phone na to hanggang mag zero talaga sila, as in empty battery, tapos chinarge ko sila. So ito yung time lapse nun. At makikita nyo guys na naunang natapos yung Huawei Nova 5T, 1 hour and 21 minutes, full charge na siya. Yung Redmi Note 8 Pro umabot ng 2 hours at 7 minutes. So pagdating guys sa bilis ng pag-charge, malinaw na mas mauuna
yung Huawei Nova 5T kasi una, mas maliit yung battery capacity niya, 3,750 lang. Tapos, capable pa siya sa 22.5 watts na fast charging. Ito namang Redmi Note 8 Pro, 4,500 mAh na battery. So, malaki yun. Tapos, ang maximum output lang na kaya niya pagdating sa pag-charge ay 18 watts. Fast charging na rin yun, pero mas mabilis yung Huawei Nova 5T. Okay, last, bago tayo magtapos guys, munti ko na makalimutan, totoo ba yung issue tungkol sa pag-init ng Redmi Note 8 Pro kapag nag-games ka? So, hindi ko siya na-try guys ng full 1 hour na gaming kasi mahirap gawin yun para sa akin kasi hindi talaga ako gamer, so hindi ko yun matitiis. Pero ang ginawa ko sa kanya, paulit-ulit kong inantuto benchmark hanggang sa malobat yung Redmi Note 8 Pro. Mula 41% ng battery niya, hindi ko na lang nakunan. Pero mula 41% hanggang maubos talaga yung battery niya, Antutu benchmark ako na Antutu benchmark. Hindi siya uminit, okay? Wala akong init na na-feel sa kanya. Pero, kagaya na makikita nyo ngayon sa time-lapse ko na 10 minutes na gaming lang ng Asphalt 9 dito sa Redmi Note 8 Pro, naka-feel ako ng kaunting init. At ang good news dun guys, hindi lang Redmi Note 8 Pro, pati na rin yung Huawei Nova 5T tinest ko for 10 minutes na gameplay sa Asphalt 9, meron ding init na mararamdaman sa kanya. So, yung init guys ay normal lang para sa isang phone kapag nilalaro mo siya ng tuloy-tuloy. At syempre, glass parehas yan. So, meron ka talagang mafe-feel na init sa kanilang dalawa. Pero ang good news naman, ang bilis mag-subside ng init ng dalawang phone na to. At syempre guys, kung gagamitin mo for 1 hour na tuloy-tuloy na gameplay, etong Redmi Note 8 Pro o kahit ano pang phone, tapos online pa yan, eh mag-iinit talaga. Pero yung init na naramdaman ko sa dalawang phone na to, hindi alarming. Yung normal na init lang. Okay, so anong verdict natin sa dalawang phone na to guys? Sino yung masulit sa kanilang dalawa? Okay, doon muna tayo sa price. Huawei Nova 5T, 18,990 pesos. Redmi Note 8 Pro, yung 8GB na variant niya, 16,490 pesos. So malino na malino guys, mas mura yung Redmi Note 8 Pro. Pero sino yung masulit bilhin sa kanilang dalawa? Okay, ito guys, opinion ko lang based dun sa experience ko at sa naobserbahan ko sa dalawang phone na to. Number 1, chipset. Sa chipset, obviously, mas maganda yung chipset pa rin ng Huawei Nova 5T kasi nga flagship chipset yon. Pero ako, dahil hindi naman ako talaga gamer, although pang gaming din, yung MediaTek G90T, mas pipiliin ko yung MediaTek G90T over Kirin 980. Bakit? Kasi almost same performance lang yung makukuha ko sa G90T kung ikukumpara sa Kirin 980. Nakita naman natin yan sa Antutu benchmark kanina. Number 2, micro SD card at saka 3.5mm jack. Parehas yung wala sa Huawei Nova 5T. Number 3, selfie camera. Mas maganda yung sa Redmi Note 8 Pro. Battery, mas mabagal yung Redmi Note 8 Pro pero mas matagal siyang malobat kaysa sa Huawei Nova 5T. At sa tingin ko, mas importante yon kaysa sa bilis mag-charge ng isang phone. Mas gusto ko yung matagal malobat kaysa doon sa mas mabilis mag-charge pero mabilis namang malobat. At panghuli, yung skin on top of Android. MIUI versus EMUI. Alam nyo ako guys, hindi ako fan ng EMUI. So, pipiliin ko pa rin yung MIUI. Okay, so maliwanag guys na Redmi Note 8 Pro para sa akin yung mas sulit sa dalawang phone na to. At considering na mas mura to guys, talagang sulit na sulit. Makakatipid ka ng more than 2,000 pesos kapag ito yung pinili mo kesa sa Huawei Nova 5T. Although, hindi ko sinasabi na hindi sulit yung Huawei Nova 5T. Masulit lang to para sa akin. Pero sulit na rin yung Huawei Nova 5T kung ito yung pipiliin mo. Kung mas gusto mo ng Huawei na phone kasi doon ka nasanay, panalo yung Huawei Nova 5T. Okay, so yun guys yung comparison natin ng dalawang phone na to. Medyo mahirap gawin tong video na to guys. Kaya please, bigyan nyo naman ako ng thumbs up. Pakiclick yung thumbs up dyan sa baba. Tapos i-click mo na rin yung subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe, pati notification bell para updated ka sa mga bagong upload ng channel na to. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Nandiyan yung link sa description sa baba ng FamiSafe at saka nung dalawang phone na to kung saan natin pwedeng bilhin. Yun muna, maraming salamat para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.